Ikaw Bismillahirrahmanirrahim. may kasakitan. Kamu, hindi mapo rin. Diba ako, kasakitan na daw. Mga maray dito. Ha? Ano yung kasakitan? Misan mo siya di patayon, kapot-kot mo na biyayan, ay tapos sa mga malaria. Papatay na siya, pag inom niya si dugo, papatay na siya. Hindi mo siya patay. O nang bukalim, naginang siya kitab kaya. O nang bukalim yan, naginang siya kitab to. Naginang siya book niya, naginang siya book niya yan. Kitab Quran yan, kitab agama. Pag-uwas, may ballpen na lang kauna mo biya pagkonggo na pagbutang pain ko. Walang pain. Nagsulat na siya, harus kagutan siya. Pag-abok, pagbutang nila sinamuning niya ito, butang niya yan, si ballpen niya harap matupain, tima puin, hilang. Dito ha, duhol-duhol si ballpen niya. Huwag siya himiwan. Huwag siya himiwan. Matpan siya himiwan, makalupan. Minum sin, among ingay tuin, among inom naman. Hinilang. Huwag siya himiwan. Ambil, yan suban na hilang. O sang palimupay. Ang pa siya nagsulat na malit. Huwag na iin, huwag na hilang. Sa kalinyatay na buruyaw. Kalinyatay buruyaw. Pagpatay si buruyaw, kaya kainop siya sinabuk, murid na. Mga anak murid na. Ya, ustad sila niya, ano namin para sa amin doon? Yung na, okay rin sila namin para sa amin. Okay rin sila doon, pareho rin para sa amin. Pati niya, alam parewan siya, alam siyang pakuwan. Alam na si murid na ito, alam tagainop, uno lang na yung piyagdeo mo. Piyagdeo para sa amin doon, alam siyang pakuwan niya. Abuk dia law ng piyagdeo ko para sa amin ni Lomsin. Alam si pakuburan ko. Amo na law na, inamo ko, akto nagsusulat ako sing kitab ko, lima po inamo kilang, matupaing, kuya ko nagiwal. Samgay siya kyan si Wan Siningit ko, pasalibupan. Ngayon tulo na ako, karewan kyan, diyan ka ako si Allah subhanahu wa ta'ala, di mayaw ako para sa amin. Lomsin, pakuburan. May nag-aaral siya, asahan yung dito, hindi ako budo niya ni, lasawag ka mo siya dito atas. Ha? Kaya ito siya. Iban. Ha? Iban yung buhay ito na, ay iban yung pagkuhan niya, tumalasa siya. Nagsarap ka siya sin-ink niya. Yun ito, ink lang. Pinarentiyan sin mo yun. Sinilang mo. Kaya din, nabang kita nagsarap ka. Mga tubig, juice, atau ano tayo? Ano tayo? Brownness. Brownness. Oh, lihat siya. Ha, lihat. Nakakama. Makareho alam si papubulan, si manusia. Ika isa niya, agama niya risab, may pag-agama na hindi, inikarwa sarap ka niya. Hindi kahit pagwas-mas, ako akay mapo. Ito ba malo niya, yung ka-favorite niya, ako akay mapo. Pangindo si mas-mas ito, kaya ilang tao yan, oh man, pagod naman mo, atin niya, pagsarap ka, tao pag tayo taray dua dirilan makabaw mall, iban makarayaw alam sin, makaluak sin kuhul. Daw lang, masalat ka.